Hindi lang mga pasyalan at kultura ang pinagmamalaki ng Bohol, kundi pati ang mga produktong likha ng mga Boholano at oportunidad para sa mga lokal na negosyo. Sa Sandugo Tourism Expo 2026, nagsama-sama ang tourism stakeholders, negosyante at cultural exhibitors upang itampok ang potensyal ng lalawigan. Narito ang report ni Jim Rebiosa. Bohol, muling naging tagpuan ng turismo, kultura at negosyo sa Sandugo Tourism and Travel Expo 2026. Dito nagtipon ang iba't ibang stakeholders at exhibitors upang ibahagi ang kanilang mga produkto, serbisyo at oportunidad na nagbibigay sigla sa industriya ng turismo. Isinagawa ang 3 araw ng Sandugo Tourism and Travel Expo 2026 mula Hulyo 29 hanggang Hulyo 31 sa isang mall sa Tagbilaran City, kung saan nagsama-sama ang mga resort, hotel, tour operators at mga lokal na pamahalaan upang mag-alok ng iba't ibang travel deals, destination at oportunidad sa pamumuhunan. Maaring tuklasin ng mga bisita ang iba't ibang tourism packages na nagtatampok sa mga sikat na dalampasigan, eco-adventures at makasaysayang lugar ng Bohol. Bohol is tested as a very resilient destination. We have gone through worse. Naningkamot gihapon taron nga makadani gihapon sa atong mga bisita sa mga umaabot nga buwan. So we continue to be active in travel promotional activities, not only in the country as well as internationally. Bukod sa tourism showcases, tampok din sa Expo ang mga lokal na produkto, handicrafts at pagkaing Boholano na nagbibigay ng pagkakataon sa micro, small and medium enterprises na mapalawak ang kanilang merkado. Inaasahan din ang mga interactive booth at iba't ibang promos na makakahikayat sa mga turista at potential na investors. This Travel Expo that the Bohol Tourism Office has organized is one of the efforts to energize our industry and pull our stakeholders together in working towards the goal of maintaining tourism as a major economic driver of our province. Let us just stay positive and remind ourselves that Bohol holds the distinction as the only UNESCO Global Geopark in the country and is the best destination in the Philippines as declared by the Department of Tourism. Ayon sa mga organizer, mahalaga ang Expo sa pagpapalakas ng industriya ng turismo sa lalawigan habang sinusuportahan ang kabuhayan ng mga lokal. Katuwang din ito ng iba pang pangunahing aktibidad ng Sandugo tulad ng cultural performances, trade fairs at street dancing at grand showdown. Isa sa mga exhibitors dito ay ang sikat na Alona J Park Island Resort na aminadong malaking bagay sa industriya ang pagiging bahagi ng Expo. Yeah, no, we want to be a part of the nationwide campaign as well from DOT, which is Philippines More to Love. And it's so important that we drive domestic tourism this year, especially with what's going on around the world. So we want to showcase that you don't have to travel abroad, you don't have to go to Vietnam, you don't have to go to Thailand. Bohol has everything, and we are here to share with everybody in the domestic market that we are here for you, so please come and visit us. No, of course, it's here. We are here to be seen and talk with guests and answer any questions they may have and entice them to come to our resort and try us out. Now, what we want to share is that Alona by J Park, we love Bohol, we are here for the long run, so please come down and join us in the festivities in our hotel and stay a night. Thank you. Sa pamamagitan ng pagsasanib ng kultura at kalakalan, ipinapakita ng Expo ang patuloy na pagsisikap ng Bohol na maging sentro ng sustainable at makabagong turismo. Sa pamamagitan ng Sandugo Tourism Expo 2026, muling nabigyang pansin ang yaman ng Bohol sa turismo, kultura at produktong lokal na patuloy na nagbibigay ng oportunidad sa mga Boholano. Mula dito sa Tagbilaran City, Bohol, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Rebiosa, SMNI News.